Hello guys! Welcome back to my channel mga kachika! So ito na guys, ang latest update sa ating Showbiz Chika PH. Yassi Pressman, kawawa naman ang ating baby loves, mahal Aliana at Binaha sa kanyang location. Shooting day sa kanyang dressing room. Anyway guys, today is the 7th day of shooting day ng More Than Blue. Pero makikita din natin dito kung gaano ka-cool at kapasensyosang tao si Yassi. Okay lang sa kanya, tiyaga lang at tiis lang, hindi maarte. At sinasayawan na lang siya ni Papa Anton, pinapasaya. Hika pa ni Papa Anton na blessing ang rain. At makikita rin natin dito na mabubuting tao din ang mga nakapaligid kay Yassi. So meaning, nahahawa sila sa kabaitan ni Yassi. She's down to earth talaga. So andito naman ang mga ilang larawan at mga casting sa movie ng More Than Blue. Nga pala guys, hindi na po ako makapag-upload ng Rolling in It Philippines kasi na-copyright po ako. Pag-aari ng Fremantle Corporated Europe yun eh. Narito atin tunghayan. Rain effect is real. Oh, diba? Bahamas. Welcome to Bahamas. Ay, oh. Ay, oh. Rolling in It Philippines will start airing na very soon, kaya tutok na po tayo on TV5. See you guys there! Sino kayang suswertehin tonight? One of our hashtags tonight is Rolling in It PH, jump for the win. Let's tweet na and make it trend again. We've been trending every week for the past 14 weeks. Love you guys! At yung isa pa po nating pang-gas, space, enjoy the show. Enjoy the show, guys! Ano ang isabihin ng letter B? Brenda! Brenda! Ang tamang sagot ay... Dito lang po yan sa Rolling in Philippines. Good night, everyone. Wow, excited much. Ingat lagi, idol. God bless. Wow, beautiful Yassi. Wow, tuloy-tuloy na ang More Than Blue ni Yassi. Excited na kami mapanood. Wow, congrats, idol. Pretty mo. Ingat ka lang from Kuwait. Wow. Ligaya San Miguel. Wow. Iba kaya sinapakaganda mo at lahat. Naabot mo. Wow, wow talaga. Di kaya ninyo sa mga ginagawa ni Yassi. Wag na po ganon, guys. Cool. Wow, para mapag-usapan lang. Oo nga naman. Pag-usapan mo mukha mo. Talaga hindi kaya ng uso niyan gawin. Go, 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 Yassi. Patuloy yung ginagawa mo. Mahal ka ng Diyos. Kaya maraming yung tagahanga. Iba talagang idol namin. Galing mo, mahal. At congrats sa'yo. Ingat from Kuwait. Wow, iba ka talaga, my dear. You're the best. God bless you. All subscribe my channel. And turn on the notification bell. Thank you for watching. See you again.